What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-send ng coins na naipon natin sa my Shopee app. Kaya siguraduhin mo lang guys na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo yung step-by-step process. Click lang natin guys yung Shopee app natin. At sa nakikita nyo guys, meron akong naipon na 42.35 na coins. Ang gawin natin guys ay mag-cash in muna para madagdagan natin yan. Ayan, come back tomorrow para madagdagan ulit yung coins natin. Ngayon guys, i-search na natin yung second account natin or kung sino man yung isisendan ninyo na coins. Bali, isisendan ko guys yung second account ko na Magal's Online Store. Bali, yan yung store ko sa Shopee. Follow nyo po yan, nagbebenta po ako ng mga libro. Ayan, bali meron na akong nasa 300 na followers. Ayan, gamitin mo lang yung voucher na yan guys kung bibili ka sa my store ko. Makaka-discount ka ng 100 pesos. Kapag first time lang i-click lang natin message button guys at ayan, i-click lang natin yung plus na yan. At after natin makiklik, makikita na natin guys yung gallery. Merong camera, merong products, merong offers. Sa offers guys, dyan tayo manghihingi ng discount. Try natin i-click. Tapos click natin yung make an offer. Turo ko sa inyo kung paano manghingi ng discount. Ayan, halimbawa, example natin yung libro na yan. Click natin make an offer. 99, gawin natin 90. Ayan, click natin make an offer. Diba? Automatic, meron na kagad offer para makahingi tayo discount. Next guys, merong buy now. Next, merong transfer. Sa transfer, click natin yan. Bali sa transfer, kailangan meron tayong Shopee Pay. Kailangan nyo lang i-activate yan guys kapag wala pa kayong Shopee Pay. Next, merong angpaw. Click lang natin yan. Bali sa angpaw, parang katulad yan sa may Gcash. Pero dito, gamit po ulit yung Shopee Pay. Kung wala pa kayong Shopee Pay, kailangan nyo po yan i-activate. Next naman, click natin ulit at i-click natin yung coins. Ayan, sa coins na yan, dito tayo magsisend ng coins na naipon natin sa may kakilala natin sa may Shopee or kung sino man sasendan ninyo. Ayan, click lang natin yung OK. May kita natin dito guys yung mga offer na available. Merong 1, merong 5, merong 10, merong 30, merong 50 at merong 100. So ngayon guys, hindi abot yung 50 yung coins natin. Click na lang muna yung 30. At click natin yung send. Ayan, meron na. Automatic send na kagad yung 30 coins natin. Click natin ulit yung coins para isend natin ulit. Bali, ubusin ko yan guys kasi second account ko lang naman yan. Bali, isisend natin sa my main account ko. Click natin yung 10 dahil yan yung available. Refresh lang natin. Ayan, nasend na po siya. Next, ubusan na natin yung coins natin sa second account para makuha na natin lahat. Ayan, available na lang is 1. Click natin yung send coins. At ulitin natin yung refresh. Ayan, nasend na natin guys. Meron pang 1 coin. Send natin ulit. Ubusan na natin. Ayan, nasend na po kaagad. Bale, next naman, punta na tayo sa my second account natin para i-claim na natin yung coins na sinend natin sa isang account. Baling kailangan nyo lang gawin guys ay mag-log out. Ayan, nakikita nyo na wala nang available. Mag-log out na tayo sa account natin at mag-enter na tayo at mag-login sa sinendan natin na account. Bale, ito na yung second account natin guys. Click na natin yung Shopee app natin. Ayan. Tapos punta lang tayo sa my home. Ayan, nakikita nyo guys, meron akong 163.57 na coins. Ayan guys, punta na tayo sa my message. Dahil na-receive ko na yung message, ayan, yung Hugsmith Store. Yan po yung second account kanina. Click na natin yan guys. At ayan, makikita na natin yung mga sinend natin kanina na mga coins mula sa second account. Ayan yung offer kanina. Click na natin yung accepted or accept. Kasi nag-offer tayo kanina, diba? Ayan, in-accept ko yung offer. Balik-click na natin guys yung na-collect or na-send na coins natin kanina. Ayan, click lang natin yung claim. Diba? Claim successfully. Meron na tayong 30 coins na dagdag. Next naman, scroll lang natin. Back lang tayo, tingnan na natin yung nadagdag. Ayan, 163 magiging
193 na guys. Claim lang natin ulit yung iba pang na-send para maubos na. Scroll lang pataas at ayan, merong 10 coins. Click natin yung collect at click natin yung claim. Back lang ulit tayo guys at ayan, sa iba meron pang isa at X natin ulit at collect natin ulit yung isa. Click natin yung claim. At ayan yung mga message guys or notification na katunayan na claim na natin yung sinend natin na coin kanina. Back lang tayo, tingnan natin kung magkano na. 193 ay magiging 205 plus. Ayan, merong Shopee Shake. I-shake na natin guys. Sulitin na natin yung video na ito at i-click natin yung Shopee Shake para sa pag-shake para manalo tayo ng panibagong coins. Bali sa pag-shake ng coins guys, 10 seconds lang po yan. Sa TV, 2 minutes dahil may mga delayed po na malalayong lugar sa mga signal nila. Kaya ginawang 2 minutes. Ayan, tapos na guys. Nakakuha tayo ng 0.11. Pandagdag din yan ng coins natin sa may Shopee para maka-discount. Ayan, sa next video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano gamitin yung Shopee coins para maka-discount tayo ng mas malaki. Bali, yung maximum guys na coins ay 200. Yan po yung maximum para maka-discount tayo. Ayan, back lang tayo at ayan, na-receive na natin yung napanalunan natin sa may Shopee Shake. Ayan, hanggang dito na lamang ang ating vlog guys about kung paano mag-send ng coins sa second account natin or sa kakilala natin. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video. Maraming salamat po.